Sabi ko, hindi ako mag-film ngayong linggo, pero ito tayo ngayon, mag-film. Welcome back to our channel. So today, meron akong napanood na DIY na highlight plus ang spray na parang yung sa Ilana na glass skin spray at saka yung sa Fenty Beauty na highlight spray, and as well as sa iconic na highlight plus makeup setting spray. You know, my dukha as I cannot afford those things. Ilana was like 799, yan na yung pinakamura sa tatlo. At yung Fenty Beauty is I think nasa 1,000. Tapos yung iconic is I think 1,500 to 2,000. I think isang spray lang, malaking spray lang yon. So ngayon, gagawa tayo ng DIY na sinasabi nila. First thing, dapat meron kang bottle, yung clean na bottle, at pagkatapos ay hindi mo na ginagamit na highlight or highlighter. Masakit sa heart, pero kinakailangan natin na malaman kung totoo ba yung DIY na napanood ko. Utoto pa naman ako, kaya palagi akong sabi sa pag-ibig. Charing! Pagkatapos ay itong Shawil na makeup setting spray, dahil ito lang yung afford ko, 120, 150 I guess. At pagkatapos ay dudurugin daw itong highlight na gusto mo, dudurugin natin. Kung mag-fail ito, subukan natin yung iba. Kung si Bretman ay Science Bitch, ako si Jessa, the Chorbaness. The Chorba. Yung uto-uto. Jessa, the uto-uto. Hindi ko alam kung tama ba yung pinagagawa ko, pero kiber, tingnan natin yung resulta mamaya. Okay. At pagkatapos ay ita-transfer itong laman ng setting spray dito sa maliit na bottle. At ilalagay natin yung ating highlight, the pudpud na, dito sa maliit na lalagyan. Hindi ko alam kung ano pinagagawa ko sa buhay ko. Ilalagay lang natin dito. Okay, as you can see ay nakalahati yung ating highlight palette, at ating hahaluin lamang ito. I-shake natin ng mabuti itong ating ginawang, ewan ko kung ano to. Guys, tingnan ninyo. Yung kanyang texture ay katulad na nung sa Ilana, tsaka yung sa Iconic, tsaka yung sa Fenty Beauty. Tingnan natin kung gumagana ba. Guys, nagkaka-glass skin talaga siya. Ang bongga ng kanyang pa-epek. Oh. Ang ganda, wala akong masabi. Lakas, maka-inner glow, mga laons! Parang in love ka lang, pero yung totoo, DIY lang na shimmer makeup spray. Oh my god, I'm so loving it! Dahil nga effective, hanggang dito na lang tayo mga laos. Thank you so much for listening to my uto-uto na mga experiment. Thank you.